Good morning everyone! So our goal for today, swerte dapat yung matutunan natin ngayong linggo na to. Number 1, I want you to write this down on your notebook. I can identify different words about atoms. Right now, we don't know it yet. But later, we're going to learn about it. So, matututo tayo ng mga different words about atoms. Even though we don't know what are atoms yet. Number 2, I can label the parts of an atom. Ibig sabihin, yung parts, kapag sinabing parts, kunyari, sa parts ng face, may eyes, may nose, may mouth, may ears. So, ang atom ay may parts din. So, at the end of this lesson, we can label the parts of an atom. And number 3, I can tell whether two charges will attract or repel. Ano yung mga charges na to, and what is attract and what is repel? Okay, so for now, we don't know this yet, but this is our goal for today. So I want you to write this down on your notebook. Okay, so everything in the universe, our air, water, and all solid objects are made up of matter. We learned that last week, right? Everything is made up of matter. And matter is made up of tiny objects that give an object its physical and chemical properties. So, lahat ng object na to ay may tiny object din sa loob na may chemical and physical properties. Physical property, ito yung nakikita natin ngayon. Physical property, square siya, color white, may brown sa gilid, mabango siya. These are the physical properties. Ang chemical properties naman, ito naman yung makikita natin through time kapag nagbago na tong itsura ng isang tinapay. Dahil gumalaw yung mga tiny objects sa loob. Kaya makikita o nakikita na natin ang chemical properties nito. So what are these tiny objects inside every object? Scientists call each of these tiny objects atoms. Okay, so meron palang pangalan tong mga tiny objects. So, what is their name? Atoms. Okay, so that is an important word. So, kanina, ang atom pala, ito pala yung pangalan ng mga tiny objects. So, from now on, instead of tiny objects, I will use the word atoms. So, kapag narinig nyo yung mga word ko na atoms, dapat alam nyo na that these are the tiny objects. So, what are the atoms? Atoms are the building blocks of the universe. When we say building blocks, para yung Lego. Okay, alam nyo po yung Lego? Okay, I'm sure meron din kayo dyan. Ito yung Lego na maliliit lang siya, pero kapag pinagsama-sama nyo, ay gagawa ako ng bahay. Out of mga tiny na Lego, makakabuo ka ng bahay. Makakabuo ka ng sasakyan, ng tao. Marami kang mabubuo gamit ang Lego. Same with atoms. Ang atoms ay building blocks of the universe. Ibig sabihin, pinagsama-samang atoms, nakabuo ng baso. Pinagsama-samang atoms, ang nabuo niya ay tinapay. Okay, so, ang kabuuan pala nito ay pinagsama-samang mga building blocks, or we call this the atoms. But the best thing, ito yung pinakamagandang bagay about these atoms, is that you can take them all apart and make something different over and over again. Oh, so ang atom parang Lego. Sa mga tiny blocks ng Lego, magagawa tayo ng bahay. And then, pwede natin itong tanggalin at gagawa naman tayo ng sasakyan. So, pwede pala ganun ang atoms. Ang atoms, pwedeng gamitin para mag-make ng something at pwede ding tanggalin para mag-make ng something. So, in our next lessons, mas makikita natin kung ano nangyayari yung tinatanggal yung atom at
gumagawa ulit ng bago. So, mas makikita natin yon at mas matututunan natin yon in our next lesson. For now, alam na natin na ang atoms ay building blocks na parang Lego na pwedeng tanggalin at pwedeng bumuo ng isang bagay. Okay? So, atoms are the tiny objects in every object. Okay? So, next. You know what? Scientists have run so many experiments. Ang dami na nilang ginawang experiments. Mga tests. Okay? On these tiny pieces of matter. Pinag-aralan nila yan. Kasi, nagtataka sila, halimbawa, meron yung scientist na 2 baso. At sinabi ng scientist, okay, so pareho siyang baso, halos pareho din siya ng size. Ibig sabihin, pareho din siya ng laki. Halos pareho din ng taba. Okay? Pero, bakit mas mabigat to kaysa dito? Anong meron sa loob nito? Bakit mas mabigat to kaysa dito? Tapos, nag-test din siguro sila na nilagay nila sa tubig. Pagkalagay nila sa tubig, ito ay lumubog at ito ay lumutang. So, they're trying to figure out bakit may parehong object pero iba yung nangyayari sa kanila. So, it has something to do kung ano yung meron sa loob na to. At ayun yung mga atoms. Ano yung mga atoms na nasa loob? Bakit magkaiba sila ng resulta? Okay? So, scientists have figured out, nalaman na nila, that an atom is made up of 3 smaller pieces. See? So, yung atom na yon, ang atom na pinag-aaralan nila ay gawa pala sa 3 pa. Okay? So, example, ito yung atom, sa loob nun ay meron pang 3 bagay na nasa loob katulad nito. So, ayan po lahat, this whole thing is an atom. Yes. Okay? Hindi natin yan nakikita in every object kasi masyadong maliit yung atom. Pero sa loob pa ng atom, ganito itsura. We don't know how scientists figure that out, but they figure that out. So, merong laman sa loob ng atoms. At ang pinangalan nila ay, okay, say it with me, protons, neutrons, and electrons. Protons, neutrons, and electrons. So, what are those things? So, the center of each atom, kung makikita natin, yung nasa gitna ng atom, meron tayong nakikita na orange and yellow. Hindi talaga yan orange and yellow pag nakita natin, pero may 2 nasa loob. Okay? So, the center of each atom is where you will find the protons and neutrons. Oh, so yung nasa gitna, ang mga nasa gitna ay protons and neutrons. They tend to stick together. So, nag-i-stick sila. Okay, nag-i-stick sila. Ibig sabihin, magkasama sila in this area and are called the nucleus of an atom. So, para mas maintindihan nyo, we have this one. Make it a bigger one. Okay? So, yan. So, ito po ay isang atom. Ang tawag po dun sa may plus. Okay? May plus. Kung sa math, integers, pero nasa chemistry tayo, yung may plus, ang tawag po dun ay protons. Protons. Okay? Protons. At yung nasa gitna pa, nakasama ng protons, we have neutrons. At ang neutrons ay walang charge. Okay? Kung ang protons ay may positive charge, okay? Positive charge, ang neutrons naman ay walang charge. So, alam na natin kapag may charge. So, kapag may charge, ibig sabihin may parang kuryente. So,
Yung mga nasa loob, may parang kuryente, may charge. Yes. So, meron tayong protons, P, positive. So, protons, positive. We have the neutrons, yung nasa loob din. Neutrons, wala siyang charge. Okay? So, ibig sabihin, wala siyang kuryente. At, ang tawag naman doon sa nasa gitna, yung lugar kung saan magkasama si protons and si neutrons, we have the nucleus. Okay? So, para na din kapangalan ni neutrons kasi kasama niya dun sa gitna. So, sa loob, si positive, si protons, si neutrons, at etong nasa gitna na area ay nucleus. At yung makulit at magulo naman sa gilid na paikot-ikot, at kung titingnan nyo, meron naman po yung negative, okay, negative sign, we have the electrons. Okay? Protons, positive. Neutrons, no charge. Electrons, negative charge. And we have the nucleus, yung center na area ng ating atoms. Okay. So, for now, I want you to copy this one. Okay? And, throughout this week, mas makakabisado natin itong parts ng ating atom. So, this is the parts of an atom. Okay, so I want you to pause this video and copy the parts of the atom. Okay, so let's see. So, let's see kung naaalala nyo. So, itong ating atom. Ano nga po yung letter A, yung positive? Positive, ayun yung protons. Okay, so letter B. Ito naman yung magulo sa gilid na negative. Ito yung negative na magulo sa gilid, yan yung paikot-ikot. We have the electrons. Very good. And then letter C. C, ito naman yung katabi ni proton sa loob. Ano nga yung katabi ni proton sa loob? We have the neutrons. Very good. And then lastly, ano yung part dun sa gitna kung saan magkasama si protons and neutrons? We have the nucleus. Okay. So, good job. Now, okay. Kung nasabi ko kanina sa inyo na may mga charge ang ating parts ng ating atoms, meron tayong protons, and meron din tayong neutrons, and electrons. Ano nga ang charge ng protons? P, protons, we have positive. So, tandaan nyo na yung protons, positive. Ano naman charge ng neutrons? N, neutrons, none. None, no charge. No charge. Ano naman ang charge ng electrons? Electrons, negative. Okay, negative ang charge. So, alam nyo po ba na doon sa ating atoms, okay, kung nakikita nyo kanina, may mga magkakalapit, may mga magkakalayo, may mga paikot-ikot because opposite charges attract each other and charges that are the same repel each other. I want you to copy this statement first before we continue. Okay, so I want you to copy this one. Okay, so isa-isay natin. Opposite charges. Ibig sabihin, magkaibang charge. So, ibig sabihin, positive at saka negative, magkaiba yon. So, yung magkaibang charge, na-attract sila sa isa't isa. Ibig sabihin, nalalapit sila. Na-attract sila. So, lumalapit sila sa isa't isa kapag magkaiba sila ng charge. Okay? Pero, kapag pareho ng charge, kunyari, positive at saka positive, ayaw nila sa isa't isa, lumalayo sila, repel. So, attract, repel. Attract, repel. So, kailangan nyo lang maalala kung ano ibig sabihin ng attract. Attract, parang magnet, nagdidikit. Attract, nagdidikit. At kapag repel, nasubukan nyo namang magdikit ng magnet na ayaw kasi pareho sila ng charge. Pareho silang north o kaya parehong south dun ng ating magnet. Okay, so let's see this one. Look, pareho silang positive, so
lalayo sila. Okay? Parehas lang positive, naglalayo sila. Kasi pareho sila ng charge. Pareho silang negative, naglalayo din sila kasi pareho sila ng charge. Ito naman, dahil yung neutrons natin walang charge, wala lang yung pakialam. Kasi wala naman silang charge, wala silang kuryente. So, wala lang silang nararamdaman. Pero, tingnan nyo to. Si negative at saka si positive, magkaiba sila ng charge. Kaya, na-attract sila or nagdikit sila. Okay, so as you can see, kapag magkapareho ng charge, lumalayo sa isa't isa. Malayo sa isa't isa. Wala naman tong charge sila, so wala silang nararamdaman. Hindi sila lumalapit o lumalayo sa isa't isa. At ito, magkaiba sila ng charge, kaya sila ang nagdidikit o nag-a-attract. Okay, so I want you to copy this picture to help you remember kung ano yung mga charges na nag-a-attract, nagdidikit, at nagre-repel or lumalayo. Okay? Okay, next. Remember, electrons o yung mga negative natin, negative electrons, spin around, umiikot sila, yun yung magulo sa atoms, umiikot sila sa protons in the nucleus. Nucleus, ano nga ulit yung nucleus? Yun yung parte sa gitna ng ating atoms. So, what about the neutrons? Does it have any charge? Sabi nung pusa, no. Puti pa yung pusa, alam ha? So, the only parts of an atom that have a charge are protons and electrons. Neutrons have no charge at all. So, tandaan nyo yan ha. So, ano yung walang charge? Neutrons. Ano yung positive? P, positive, protons. Ano naman yung negative charge? Electrons. Okay? So, nagtataka ba kayo bakit yung protons and neutrons magkasama, bakit hindi sila napapaghiwalay? Dahil sa nuclear energy. So, what is a nuclear energy? So, here it says, nuclear energy is the energy that holds, hinahawakan niya. Ito yung parang energy, ito yung force. Hindi natin nakikita. Parang yun sa core, 'di ba? Parang may magnet yung core, hindi natin nakikita, pero dahil dun sa core, dito lang tayo sa lupa. Okay, namamagnet tayo, hindi tayo nakakalipad. So parang ganun lang din yung nuclear energy. May energy o may humahawak, ito yung nag-hold sa protons, neutrons and electrons together. So yan, kung makikita nyo, ito yan, nag-hold yan, yung protons, neutrons, and electrons sa isa't isa. Nandun lang sila, paikot-ikot lang yung electrons doon. Okay? Dahil sa nuclear energy. At kung mapapansin nyo din, bakit paikot-ikot yung electrons? Bakit hindi na lang siya nasa one place? Pwedeng nandito lang yung electrons sa mga dulo o kaya naman dito lang sa may side. Bakit magulo yung electrons? The negatively charged electron is attracted to the positively charged protons in the nucleus. This attraction keeps the electron spinning around the nucleus. Oh, kaya pala hindi mapermitong si electrons. Pwede naman si electrons dun lang sa may ditong side. Pwede naman dito lang siya side, tas nakapaikot siya na parang bulaklak lang. Pero bakit paikot-ikot yung ating electrons? Kasi nga, na-attract siya or gusto niyang dumikit doon sa protons. Okay? So, tinatry niyang dumikit sa protons. Parang yung magnet, na-try niyo na yung magnet. Yung kapag namamagnet, yung gumaganon-ganon yung magnet, right? Pero kapag binitaw mo, magdidikit na talaga yan. So, diyan, kaya paikot-ikot si electrons kasi, okay, na-attract siya. So, nahahatak siya ni protons kasi nga sila ay magkaiba ng charge. So, okay, na-attract siya. So, earlier we called an atom a building block. So, na parang Lego. Imagine if you had a single building block in your hand. How much energy do you think it would take to split that one building block in half? So, paano kapag itong mga atom na to
ay tinry natin silang split. Okay? So, try natin silang tanggalin sa isa't isa. Can we do that? So, yan yung matututunan natin sa susunod nating lesson about chemistry. Okay? So, let's see if we have reached our goal for today. I can identify different words about atoms. So, ang dami nating natutunan about atoms. Yung atoms bilang building blocks. Sila din yung mga tiny objects. Tapos ano pa natutunan natin sa atoms? Ang atoms may protons, electrons, neutrons, at nucleus. At yung nag-hold sa kanila, so we have the nuclear energy. Okay, so ang dami nating natutunang words about atoms. And then number 2, I can label the parts of an atom. So alam ba natin na kung paano mag-label ng parts ng atoms? Ano nga yung nasa gitna na positive? Protons. Ano yung nasa gitna din na walang charge? Neutrons. Ano naman yung area doon kung nasan si positive or protons and neutrons? We have nucleus. At ano naman yung paikot-ikot sa gilid? We have the electrons. So, if you're able to answer that, you have learned yung mga label ng ating atoms. Okay, and number 3, I can tell whether two charges will attract or repel. So, alam nyo ba kung yung dalawang charge mag-a-attract or magre-repel? Let's try. Positive, positive. Attract or repel? Repel. Kasi pareho silang charge. How about positive, negative? Attract or repel? Attract kasi magkaiba sila ng charge. Okay? How about neutrons and protons? Walang mangyayari. Dahil yung neutrons, wala naman yung charge. So, mag-stay lang tayo dun sa may mga charge. Okay? So, last, negative and negative. Attract or repel? Repel. Kasi pareho lang silang negative. So, hindi sila lalapit sa isa't isa. Okay? So, if you can tell that, you have reached goal number 3. Okay, so that's all for our lesson. Thank you for listening.